Uyaan pang alas-2 na news alert hatod kang Hong Enterprises as in NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Inaprubahan kan Commission on Elections o COMELEC ang bonus para sa mga empleyado bago ang eleksyon sa Mayo 9, 2022. Sigon kay Chairperson sa Damin Pangarongan, inaprubahan ng daan Employee Development Assistance na pigbibilog kan sarong bulan na bonus para sa gabos na regular employees kung sa inpiglalaomang mariresibing niya na bulan nin Abril. Dugang pa ni Pangarongan, an augmentation in transportation as in communication expenses para sa mga election officers para sa period ng anong na bulan sakop man ang barangay elections sa Disyembre 2022. Sinabi kan Poll Chief na inaprubahan ini kan Commission and Bank para mabawasan ang epekto ng fuel increases sa mga election officers. Apwera digdi inaprubahan man kan poll body ang parliamentas na pagsuspender sa biometrics o automated attendance system tangani padagos na makapagtrabaho ang mga empleyado sa field kandain na kinakaipuan na bumalik sa opisina para mag-punch in kan sa indang attendance. Yan ang pangalas-2 na news alert hatod kan Hong Enterprises. Para sa murang pamimili, mag-shopping sa Hong Enterprises, F. Imperial Street, Legazpi City, as in NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Ako si Albert Navarro kan Bicol University College of Arts and Letters. Marhay na hapon. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Bicolanos, alas-2 na? DOSTkusyon na! Handog sa inyo ng Department of Science and Technology, Region 5. Layunin itong makapagbigay impormasyon tungkol sa Agham, Teknolohiya at iba't ibang programa ng DOST sa pamumuno ni DOST-5 Regional Director Mr. 𝘿𝙊𝙎𝙏. Abangan! Live na live ngayong Biyernes. Agham, Teknolohiya at Turismo. Tatalakayin natin ang mga programa, proyekto at serbisyo ng Department of Tourism Region 5 at ang kanilang papel sa pagpapalaganap ng Agham at Teknolohiya sa Kabikolan kasama si DOT Regional Director Mr. 𝘿𝙊𝙎𝙏𝙪. At tunghayan natin ang latest sa mga aktibidad, programa at proyekto ng DOST para sa nutrisyon. Ang Buwanang Ulat ng Direktor, ihahatid ni Dr. 𝘿𝙊𝙎𝙏𝙪 at ng DOST Food and Nutrition Research Institute. Lahat ng yan pakatutukan ngayong Biyernes, live na live sa Radyo Veritas Legazpi, alas-2:30 ng hapon at mapapanood din sa DOST Region 5 Facebook page, sa aming YouTube channel, sa Radyo Veritas Legazpi at sa Facebook pages ng PIA Bicol, DOST-FNRI at PSI Bicol. Ito ang ating nag-iisang usapang Agham at Teknolohiya sa Kabikolan. Ang alas-2 na, DOSTkusyon na! Maray na hapon, Bicolandia. Maray na hapon, mga ka-Agham. Live tayo dito sa Radyo Veritas para sa ika-8 episode ng nag-iisang talakayan ng Agham at Teknolohiya sa Kabikolan. I-like at i-share ang episode na ito sa mga official Facebook pages ng DOST-5, PIA Bicol at Radyo Veritas Legazpi. Huwag din kalimutang mag-subscribe sa aming official YouTube channel at i-hit ang notification bell para kayo ay updated sa aming mga latest episodes. Magandang hapon sa inyong lahat. Ako po ang inyong ka-Agham, si Melger General. Kasama ko ang aming Regional Director, RD Romel Serrano, live mula sa Camarines Sur. Hi, sir! Good afternoon sa iyo at sa ating mga Agham. Magandang hapon. At alam mo, Melge, masaya ako at nandito tayo ngayon sa Camarines Sur. Pero mamaya, surpresa sa ating mga kinig. Isang idol po, no? Wala po sa nakaraang programa. Idol ang ating bisita ngayon. RD, ito ang
Ito ang, of course, ating mga kaagham. Huwag niyong kalilimutan, ang tuwing alas 2 ng hapon, ito ang alas 2 Alas-DOST na, na DOSTkusyon na. question. RD, tunay nga naman na mayaman sa kultura at world-class tourist destinations ang mga probinsya ng Bicol Region. Katulad na lamang ng one and only majestic Mayon Volcano dito sa Albay. At sa pagpapaunlad ng turismo sa bansa, nariyan ang ahensya ng Department of Tourism. At dito nga sa Region 5, ang promotion at pagpapalaganap ng turismo ay pinangungunahan ng ating espesyal na panauhin ngayong hapon. RD? Tama ka dyan, Mel. At higit pa riyan, malaki ang ambag ng turismo sa pagpapalaganap ng agham at teknolohiya sa bansa. At hindi rin may pagkakailan na may papel ding ginagampanan ng agham, teknolohiya at inobasyon sa maayos, malinis at sustainable na turismo. Kaya nga, Mel, no, yung nabanggit ko kanina, no, tuloy ko na, no? Para samahan tayo sa ating talakayan ngayong hapon. Narito po, live na live, ang aking kaibigan, ang aking idol, no? Dahil siya po ay, kung alam po ng mga nakakakilala sa kanya, mahilig po siyang magpakita ng naggagandahang tourism, tourist spot po sa Bicol. At mga kaakit-akit na tourist spot pa rin sa Bicol po, no? At kaya po siya ang pangunahin po nating ahente ng mga gusto nating ipagiyabang na nasa loob po ng Bicol Region. Walang dilit iba ang aking idol, ang Regional Director ng Department of Tourism Region 5. Walang dilit iba kundi si 𝘼𝙧𝙎𝙏𝙪𝙨. Magandang hapon po sa iyo, 𝘼𝙧𝙎𝙏𝙪𝙨. Magandang hapon, RD Lodi. Isa pong karangalan na makasama din sa programa nyo at excited ako. Kanina pa nakabukas yung aking laptop kasi sabi ko gusto ko na makita yung aking idol at this is a good sign that the DOT and the DOST will be collaborating on sa pagpapalaganap ng, sabi ko nga, ng kagandahan at ng siyensya para dito po sa Bicol Region. Yeah, tama ka dyan. 𝘼𝙧𝙎𝙏, alam mo, sinusundan ko rin siyempre yung mandate ng ating mga sekretary, no? Lalo na po yung inyong secretary, no? Secretary Bernadette. Niyo po, no? Talaga namang kanyang pinaghalo, no? Ang ating agrikultura, ang turismo, at lalo na po yung mga inobasyon. So siguro, excited lang ako, no? Siguro, pangunahin kong tanong sa iyo, 𝘼𝙧𝙎𝙏, no? Maaari niyo po bang bigyan kami ng konting background para sa ating mga kaagham? Ano po ba ang mandato o vision mission ng Department of Tourism para sa kaalaman po ng ating mga kaagham? Well, ang kagawaran ng turismo ay isang ahensya sa pambansang gobyerno na namamahala sa mga pang-turistang tugon katulad ng pag-unlad ng lokal na ekonomiya, siguraduhin ang kaligtasan tugon ng mga turista, siguraduhin din ang mga proyekto at programa na naaayon sa tourism value ng ating bansa at ipatugon ang mga alituntunin ng ahensya sa pang-turismo, lalo na ang enterprise na may hospitality or accommodation as a main business. Yan po yung aming mission at gusto naming isakatuparan po. Ayan, tama, no? Alam mo, 𝘼𝙧𝙎𝙏, no? Gusto ko munang unahin siguro, no? Kami muna. Paano po ba nakakatulong ang DOST o yung papel ng DOST o ang agham, teknolohiya at inobasyon sa pagpapaunlad ng turismo dito sa ating bansa? Ang malaking bagay yan na RD kasi without science and technology talaga hindi tayo uusad. Sabi nga daw sa panahon ngayon, na panahon daw ng mga millennial, mga tulad natin RD, ng mga millennial. Tama ka dyan. Sabi nga yung word natin diyan techie na daw dapat. So alam mo yung pag sinabi pong turismo kasi may mga bilang yan, may mga datos. Yung ginagawa natin ngayon, ini-improve natin yung technology natin. Kaya nga sana yung isa pong gusto namin yung maging smart city. Actually, yung iba pong mga lugar, yung Baguio City tulad nila, yung mga datos sila talagang automatic na po yung mga pagpapasok ng mga hotel, magpasok po ng mga tourism establishment, talagang yung mga tourist arrival, yung mga statistics automatic. Which is yung Naga City, gusto rin gawin yun. Actually, yung nag-move na po yung Naga Chamber sabi yung
pag-uusad ng turismo sa bansa dito sa rehiyon, talagang kailangan na kailangan namin yung teknolohiya. Siyempre po sa mga hotel, sa mga restaurant, andiyan na rin po yung mga innovations natin. Yung mga bagay-bagay po na mas pinapadali ng teknolohiya yung mga sa services natin para po yung check-in na mga ngayon po na may pandemya nga, mas kailangan po natin yung mga wala na daw ng mga contact na transact kailangan po diyan ng teknolohiya. Mga sa iba pa pong mga bagay-bagay na mga innovation at mga kaisipang mga ano ng DOST talagang kailangan na kailangan ng turismo po para dito sa aming kampanya na makarecover tayo sa pandemya. Ayan. Tamang-tama ka diyan, Idol RD. Alam mo kahapon lang nasa Catanduanes ako, no? Kausap ko yung pumunta ako doon sa nadaanan mo na rin siguro yung Abihaw Point sa Oh, Catanduanes. yes. Oo. Na ang barangay mismo kausap namin at talagang excited sila na kung pwede pala magkaroon ng inobasyon sa kanilang lugar sa pamamagitan ng pag-connect ng kanilang hindi man humble, no? Pero napakaganda ng lugar na yun, but i-connect natin sila sa iba pang posibleng maging bisita ng kanilang lugar. No? So, yun naman po siguro RD Harbin, yung ano naman ang magiging posibleng role o papel ng Department of Tourism, pabalik naman sa pagpapalaganap ng agham at teknolohiya. Well, I think kasi isang maganda yan na katanungan kasi kami talaga po sa pag-iikot ko talagang kailangan na natin na sabi ko i-develop at i-enhance yung mga bagong teknolohiya para wag tayo maiwan. Sabi nga yung pagiging if you want to be globally competitive dapat at par ka doon sa mga kalaban natin sa industriya. Paano natin magagawa yun na maging competitive tayo? Dapat we have all the technology. Kaya po, sabi ko nga sinasabi ko yung lagi sa mga tourism officers natin, talagang dapat techie na tayo. We have to do things na yung pang ano na, medyo sabi ko modernized approach of tourism. Kaya ito yung isang bagay na sabi ko nga malaking maitutulong sa amin ng DOST kasi alam naman natin na minsan may mga kakulangan ang ibang mga LGU, ang ibang mga probinsya lalo-lalo halimbawa kung may mga hindi pa po ganun kabihasa. Kaya yung mga ganito sigurong layunin ng turismo, kailangan namin yung mga trainings din na galing po sa DOST para po malaman yung ating mga programa kung ano po yung ginagawa sa DOST na i-collaborate natin, idudugtong natin sa mga adhikain po ng DOT para po tayo hand in hand po yung ating mga advocacy natin na parehas po natin paabot sa ating mga dapat mapagsilbihan. Kasi yung mga andito po sa cities, yung mga medyo highly urbanized na mga lugar, minsan nakakasunod na yan. Ang kailangan natin, we have to reach out dun po sa mga yung medyo mga hindi inaabot-abot ng ating mga, lalo na, yung mga walang internet, yung mga walang ano. Kaya minsan naalala ko dati noon, mayor pa ako noon. Programa yung DOST dati. Kaya I'm sure na mas marami pa kayong programa para mas mapalaganap din po natin. Pag may DOST, may turismo rin po. Ayan po. Ayan, RD Herbie, alam mo, nabanggit mo rin yung training kanina, no? Para sa kaalaman ng ating mga kaagham. Isa po ang Department of Tourism sa mga talagang suki ng DOST. Kasi yung atin, di ba, RD Herbie, yung mga halal natin, no? Kailangan yung mga tourism Yes. advocates Yes. natin at yung mga establishment kailangan sila halal certified, no? Para sa ating mga kapatid na Muslim at hindi po sila maisentabi. Kumbaga, ang kanilang mga pangangailangan, ang respeto sa kanilang kultura ay ma-welcome natin dito sa Region 5. Yun po yung isa sa mga pinagtutulungan namin ni RD Herbie na dapat ang ating mga hotels, ang ating establishments are really knowledgeable. And tama po yung sinabi ni RD Herbie. No? We provide those kinds of trainings. No? Pagdating po sa mga halal certification at iba pang food safety. No? Napaka-importante po nun. Ito po sa mga ating pinagtutulungan po dati pa ng
ahensya Yes, namin ni nag-launch RD. tayo, RD. Nag-launch tayo ng halal services nung last year sa Naga City. Na, ayun nga, sayang, hindi ako narating noon kasi I was in Tagaytay, meeting ng mga regional directors. And malaking part po yung DOST doon sa paggawa po ng mga trainings po. Ayun. Yes. Yeah, salamat po. Yan ako. Nako, Idol, sorry medyo bitin na bitin yung oras natin, pero Okay. alam mo, marami po sanang pagkakataon. Meron ka bang huling mensahe para sa ating mga kagam? Gustong pakot sa kanila? Sa akin lang, Idol, ay natutuwa ako kasi may mga ganito pong mga direktor na nagiging kakamping ng DOT. At salamat po sa DOST at sa lahat po na nakikinig sa programa, bukas na po yung Bicolandia para sa turismo. Inaanyayahan ko kayo na magbakasyon dito para mag-enjoy at maging safe po dito sa Bicolandia. Kaya salamat po DOST, salamat po RD Lodi. Kaya salamat din po sa buong pamilya ng DOST. Thank you. Ayan mga Kaagham, maraming salamat po sa iyo, Kaagham, DOT Region 5, Regional Director 𝘿𝙊𝙎𝙏. Thank you, RD. Maraming salamat. Thank you so much, RD 𝘿𝙊𝙎𝙏. Thank you, Melj. RD, baka meron kayong gustong batiin before namin kayo bitawan? Well, ano lang, yung 6 na probinsya, ginabati ko dyan. At next week, I will be in Cam Norte for the Bantayog Festival. Abangan nyo po ako doon. Thank you. Thank you so much po. Maraming salamat. RD, up next, alamin naman po natin ang mga kaganapan at programa ng DOST pagdating sa nutrisyon nitong nakaraang Pebrero. Mga kaagham, narito po ang DOST Food and Nutrition Research Institute para sa Buwanang Ulat ng Direktor kasama si Dr. 𝘿𝙊𝙎𝙏𝙪. Isang maganda at malusog na araw sa inyong lahat. Nandito muli ang DOST-FNRI's Buwanang Ulat kasama ang iyong lingkod, Dr. 𝘿𝙊𝙎𝙏𝙪. Sa buwan ng puso, hindi nagpatinag at isinapuso ng DOST-FNRI ang paghatid ng aming mga pag-aaral at mga serbisyo para sa mga Pilipino. DOST-FNRI launched 2 additional variants of the enhanced Nutriban. In addition to the squashed carrots and yellow sweet potato variants, the DOST-FNRI developed 2 additional variants of enhanced Nutriban. These are the orange and the purple sweet potato variants. These were launched virtually on February 16, 2022. Like the previous variants, the new 2 sweet potato variants have significant amounts of energy, protein, iron, and vitamin A. Both products are shiny on the outside and round in shape, with colored swirls in the inside and with a delicious milky taste, and can last until 6 to 7 days at room temperature. The DOST-FNRI is calling on bake shops, community bakeries, MSMEs, and private individuals and institutions to be licensees of the enhanced Nutriban to help address hunger and malnutrition among our children. Currently, we receive a lot of new licensees, and relative to our call for these licensees, 30 new DOST-FNRI technology licensees from various regions of the country were forged in February 2022. Could you just imagine? Only just for 1 month or 15 days after the launching, we already received 30 licensees engagements. They were trained to produce the enhanced Nutriban and Tubig Talino technologies of the Institute. Of course, since they are our adapters of the technology, they are expected to commercialize these products in various communities to be one with the Institute in the fight against malnutrition, a debilitating problem of the country. So, a warm welcome to our new technology licensees.
As of February 2022, we have hired 515 contractual staff. And after the orientation of the Institute's mission, vision, and mandates, as well as organizational setup and work assignments, they were deployed to the respective workplaces in the 4 divisions of the DOST. However, most of who were hired were actually deployed as research field workers for the National Nutrition Survey. To our new ICOS, or Institutional Contractual Office staff, welcome to the DOST-FNRI. Last February 14, araw po ng mga puso po yon. So the DOST-FNRI participated in an outreach program dubbed as Paslit Busugin ng Masustansyang Pagkain at Pag-ibig, led by our very own DOST Secretary Fortunato T. de la Peña at Tibig, Bulacan, Bulacan. The Odyssey Foundation Incorporated was also one of the sponsors. The DOST-FNRI's 2022 Menu Guide Calendar and Pinggang Pinoy Materials health and nutrition kits were distributed to mothers, caregivers, kids during the outreach program. The Odyssey Foundation, one of the Institute's partners in Nutriban technology, donated food products and Nutribans. Another is a very important project of FNRI, the My Gene, My Diet trial study. The DOST-FNRI's intervention study to examine the effectiveness of the DNA weight management recommendation developed by the DOST-FNRI has officially started this month. To date, there are 20 qualified participants for this trial. They were screened for levels of blood sugar, lipid, cortisol, thyroid hormones, and other anthropometric measurements. Take this opportunity to be one and to be among the first recipients of the DNA-based weight management recommendation created by Filipinos for Filipinos. Interested participants from government offices within or near DOST Bicutan can register their intent by visiting the study's website flashed on your screen. A virtual feedback conference on accelerated nutrition advocacy for kids, or Project Anak, was conducted in the province of Sultan Kudarat last February 17. Results of the research were presented along with the sharing of experiences in implementing the Project Anak. Project ownership by the LGU and beneficiaries was highlighted at the conference. DOST-FNRI complementary foods soon to be produced in Sulu Province. As part of the DOST-FNRI Malnutrition Reduction Program, through a partnership with the DOST Provincial Science and Technology Center of Sulu and the Sulu State University, the DOST-FNRI complementary foods will soon be produced in Sulu Province. The designated staff of the Sulu State University were trained on producing the DOST-FNRI's rice munggo complementary foods through technology transfer. So DOST-FNRI conducted 3 Thursday classes for February 2022. Thursday classes aims to equip DOST-FNRI staff on the basics of technology transfer. So 2 kinds of technology transfer on the content of the technology transfer plan have been discussed with the participants. In addition, a sample technology transfer plan of DOST has been presented. 2 more capability building workshops organized by the Business Development Unit are on the way to ensure that each DOST staff has the capability and clear understanding of the Institute's goals. For the Nutrition and Aging Project, 2 coordination meetings were conducted in Tacloban City and Davao City. Data gathering is ongoing in Tacloban City. This project will determine the association of body composition with the functional capacity and quality of life of older persons in selected cities in the country. Now, for our data collection for the 2021 Expanded National Nutrition Survey,
the DOST FNRI research teams are now in Catanduanes and Leyte for data gathering. Meanwhile, data collected from the following areas flash on your screen underwent data cleaning, organization, machine and content validation. Maternal nutrition and gestational weight gain in selected areas in the Philippines aims to determine the desirable maternal nutritional status and gestational weight gain per trimester associated with optimal pregnancy and childbirth outcome. At present, the DOST is conducting interviews among our 224 pregnant women in 35 provinces and highly urbanized cities across the country. Project orientation was also conducted among public health midwives, municipal and city health officers in the following areas. The findings from this study will serve as inputs to a planned large-scale study to develop a weight gain reference chart for Filipino pregnant women in the future. And 6 nutrition policy statements are undergoing review for release. And these titles are flashed on your screen. These policy statements are currently being reviewed and will be released on our official website. The following training and webinars were also conducted by our institute. Quick rundown of our other activities. So we had a first meeting of the NNC Technical Committee, wherein the DOST-FNRI led the first meeting of this committee to discuss first the theme of the Nutrition Month, the Philippine Multi-Sectoral Nutrition Project, the results of the field trial on alternative weighing scale, the results of the 2021 Scaling Up Nutrition Joint Assessment Consultation Series, as well as agenda forecast for 2022. The DOST-FNRI also participated in the meeting with the Interagency Committee on Statistical Information Management and Dissemination, which aims to enhance the data management and dissemination of statistical information in the Philippine statistical system. A total of 6 information resource materials were added to the DOST-FNRI catalog. Titles of these materials are flashed on your screen. DOST-FNRI made 53 appearances in various TV and radio programs, print and web postings for February 2022. About 17 million pesos worth in media value and 19 million pesos in PR value were generated from the media citations. These are the milestones of the DOST-FNRI for February as part of our continuing efforts and initiatives to fulfill our mandate to define the nutritional status of Filipinos, develop and recommend policy options, strategies, programs, and projects that address various nutritional problems. This Buwanang Ulat ng Direktor particularly contributes to our mandate of diffusing knowledge and technologies in food and nutrition in providing science and technology services to our relevant stakeholders. Thank you for your support, and let us all keep safe and be nourished in both body and mind. And there you have it, mga ka-Agham. Isa na namang, at dyan po natatapos ang isa na namang episode ng Makabulang Talakayang Siyensya dito sa Kabikolan. Pero bago po tayo magpaalam, gusto po namin magpasalamat sa Department of Tourism Region 5 at sa kanilang Regional Director, 𝘼𝙊𝙎𝙏 sa pagpapaunlak sa amin ngayong hapon. RD, maraming salamat po. Ang DOST Food and Nutrition Research Institute, headed by Director 4 and Scientist 2, Dr. 𝘿𝙊𝙎𝙏𝙪𝙨𝙮𝙍. Thank you so much, ma'am.
and Philippine Information Agency Bicol. Thank you so much po. At sa DOSTkusyon production team headed by Engineer Domingo Peña Jr. at ang ating executive producer, ang nag-iisang Agham, RD Romel Serrano. Live sa Naga. RD, thank you. Thank you, Mel. At syempre, hindi magiging posible ang ating episode ngayong hapon without our partner, ang Radyo Veritas Legazpi sa pamumuno ni Station Manager Kevin Panashir. Maraming salamat po, no? At muli po, lagi ko pong binabati ang aking pamilya sa DOST. Magandang hapon po sa inyong lahat. Hello po Ayun. sa mga taga DOST, magandang hapon. Thank you so much for watching. Sa mga taga Technical Operations, maraming salamat po. At sa nanay ko, sa mga kapatid ko, at sa aking partner dito sa Veritas, si Maki. Thank you so much for the assistance. Maraming salamat. Bisitahin po ang mga websites ng DOST at i-like and follow ang Facebook page ng DOST Region 5 at ang mga Provincial Science and Technology Centers. Huwag rin kalimutang i-like at mag-subscribe sa aming official YouTube channel at hit ang notification bell para kayo po ay updated sa aming mga susunod na episodes. Ako po ang inyong Agham, 𝘿𝙊𝙎𝙏 General. At ako naman po ang inyong Agham, si RJ Romel. Kita-kita po tayo muli sa susunod na Biyernes sa ating nag-iisang Usapang Agham at Teknolohiya sa Kabikolan. Ito ang Alas-DOST na, Alas-DOST na. DOSTkusyon na. DOSTkusyon na.